IFM News. Sa iba pang balita, dodoblehin naman ng City Disaster Risk Reduction and Management Office dito sa lungsod ng Dagupan ang mga magbabantay na lifeguards at personnel sa kahabaan ng Tondaligan Beach sa pagsapit ho ng Semana Santa. Ayon ho sa ilang lifeguards sa Bunuan Tondaligan, patuloy ang kanilang monitoring sa buong baybayin dahil hindi umano nawawalan ng bisita ang lugar. Magkakaroon din ng dagdag na force multipliers sa i-deploy sa kahabaan ng Tondaligan Beach. Lagi umano silang nakaalerto upang matiyak na marespondihan agad ang mga nangangailangan ng tulong, partikular na sa insidente ho ng sunog. Pakiusap ng tanggapan na maging responsable sa kalinisan ng baybayin upang mapangalagaan ang kalikasan. IFM News. IFM News. IFM News.